Wow, ganda. Dapat di ka lumingon eh. Pangit mo lang. Ano ba yung medyas mo? Bahay? Bahay mo? Ako pala to. Teka ba? Saan ka napunta, te? Saan ka nadapat, te? Ha? Hindi ka nag-iinit, nadapa ka pa. So, ayan, namimili na sinik ng pupuntahan. So, saan mo gusto pumunta? Lahat. Wow. So, te, naka-chinelas na? Mamalengke muna tayo. Ano, kuisa. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Kennard. And today, nasa Baler kami ngayon. Ayan. Outfit. Show your outfit, Nick. Yes. Power. Ayan. We're just here for the weekend. Wow! For the weekend. Anyway, ang ganda ng view namin. Wait, papakita ko sa inyo. Ito yung view, guys. Ang ganda ng view, diba? Ito pa isang view. Oh. Laban. So, yan yung view outside namin. Bongga, diba? Ito yung labas ng na-rent namin. And, ito yung view niya, guys. Sobrang ganda. And kung gusto niyo siyang i-rent, ilalink ko down in the description box kung yung yung contact information. Ayan, love it. Pagpasok mo, dito agad yung yung mini kitchen. Ayan. Nagluluto na si Bibe. May mini sala. And ito yung room namin. So, hinahanap namin yung double deck. So, ayan. May TV, may wifi, may electric fan, may aircon. And ito yung CR nila. In fairness may heater. Ayan. Love it! Hi guys! So ayan, nagluto na sila doon. So, picture lang namin mga pinabili namin. Nag-shopping kami sa wet market. SNR Baler. First time namin doon. Really cool. Ano? Sino muna? Start tayo sa snacks. So, that's a snack. Yeah. So, kumuha kami ng kultura. Yeah, everyone loves Yeah, I love it. Then, we have this chicharon ni Mang Juan, staple. Yeah. You can never go wrong. True. And of course, my favorite, chocolate chip. Yeah, for breakfast. And then, ito naman sa Pure Gold namin nabili. Yeah. Cheese ring, diba? Throwback nostalgic, childhood memory. Ay, ito pala, nabuksan na namin kanina sa bus. Chips Delight for only 43 pesos, guys. Sobrang sarap. So, syempre, di mawawala bonfire mamaya. Marshmallows, walang brand. Kaya ano. Yeah. Sponsor niya kami. Huwag ka maniniwala dito. Hindi okay lang kasi babalik naman din sa amin. Ito, noodles. Yeah. Yay! Soju. Maling. Limutan pa to. Oh, luncheon meat. Oy, Julius, binigay mo na sa akin? Hindi pa. Meron kami yung Vienna sausage. Oh my God. I love sausage. Ang laki ng sausage mo, ba't sa akin maliit I lang? love big sausage. Pero 286 muna. Ano sa wallet? Wait lang po. Nag-vlog kami. Ano yung wallet mo? Sa bag po. Ito din meron akong Vienna sausage, imported. Huwag mo na sa akin. Tapos ito pa pinaka-last. Hello. Ito. Baka ma-shoot kayo Oh my God. Napakasarap ito, guys. Yeah. Tilapia! Tilapia! What's in English? Tilapia. Tilapia. Yeah. And then we have calamansi, syempre, sausawan, Yeah. You? And Ay, then oh my God. we have soy sauce. Oh my God! Oh my God. God. Nakulang sa PSSS namin. Syempre, pero hot na hot kami pag kumakain. Sile! And oh my God, ito pa guys. Girl power. Talong! Oh my God! Talong! My favorite! Para siyang ganito guys, oh. Yummy! And of course, charcoal. Yeah. 250 lang mo. Siyempre, kamatis! Oh, hoy, ba't ito wala akong pera? Hype kayo. 250 baka. Guys, nagkakapos na kami sa pera. So, yun lang guys. So, yeah, magluluto muna kami, kakain din. Pakita namin yung finished product. Uy,
Finished product. Abangan nyo. Anyway, ayun. Shower lang kami. Magpapalit na kami. Para fresh. Hi, bye! Anyway, hindi na ako nakapag-vlog kasi puro kami picture. Ayan, yung mga palaban kong kasama. Yes, laban! Yung isa doon umaaura pa. Anyway, mas marami akong i-vlog bukas kasi puro picture kami ngayon sa beach. Ayan, ang ganda ng Baler, ang ganda ng view. Love it! Gandang nakakalunod! Laban! Laban! Welcome to Baler, manager! Welcome to Baler po! Manuel, pakain ka naman! Yes! Yun! Oh, doon tayo sa Eat All You Can tag 200! Libre! So, ayun, pabalik na kami ng villa namin. Villa namin for a day. Ano yung rent natin yan? 10K ka na? How much yung rent natin? 15K? 15K ba? 15K. Yeah, it's very cheap and ang ganda. Okay na siya for one day. Yes. Napunta kami ngayon, Baler Museum. Then, stop over kami ngayon. Actually, it's my first time riding in tricycle. Yeah, I've only rode one in Thailand. Tuk-tuk. Yeah, tuk-tuk. Tuk-tuk. Nahilo ako right now. Yeah, me too, God. Feels so surreal and overwhelming. Ay, sana kasi lagi nag-tricycle, diba? Asa na? Yeah. Oh my God, oh my God! I'm so excited! Oh my God! Okay, second stop, Museo de Baler. Ayun yung isang vlogger. Ayun o, You know, I love places like this because you get to learn the culture. Really, Yeah. I love, culture, history and stuff. So, this is, a still for me. Parang feel ko na yung vibes ng True.
Yung 10 pesos na pwede kayo pumunta sa museum, yung Doña Aurora. Well, yeah, Aurora. Kung hindi namin alam kung maabutan namin siya. Well, kung hindi, punta na lang kami bukas. Yan. Millennials versus ano? Laban. One, two... kami dun sa Baler Museum, then proceed naman kami dun kay Doña Aurora, yung ancestral. Oh my God, nabubulol ako kasi sinakabili ako sa ancestral house niya. Ang arte no, ancestral house niya. Parang hindi natin kailangan ibuka yung ano natin, yung bubig natin. Look guys, so yun yung Baler Monument. Yeah, that one. I love Baler. Ganda. True. Walking. Just do what the locals do. Yeah. Yes, madam. Baka ano ka, madam, matisod ka dyan. Nilalagay ko sa ano. Okay, ano po, Nick? Emilia, paka-explain. Emilia. Yung lola ko si Gabriela Silang. Uy, kung may maliligaw ko sa baba, picture mo. Ayun pa yung maliligaw ko sa baba. Nawawa yung maliligaw ko. Ate, mga katipunero. Laban! Nasaan ang papa, ate? Hindi ko alam. Nasa si Dante. Ano? Basilio. Crispy. Papa, ayan ang aking maliligaw, papa. Papa, nandiyan ang aking manliligaw. Nandiyan ang aking manliligaw. Ate, magkano po? Oy, catch up po. Yan, shopping! Yellow chocolate. May ulin ba doon sa inyo? Ay naman ang earrings si Aldana. Kay Bangorja. So we're currently walking here at Baler Wet Market. It's so laid back here in Baler, right? Yeah. Yeah, so simple. Mas laid back. You know, mas laid back. Oh my God. Love it here walking. Laban. Laban. Ganda, nakaka-traffic. Ganda nakaka-traffic. Baler Edition. Laban. Palengke edition. Palengke Edition. Hi, we're back sa Taste Buddies! So, kami ni Mars Rian ngayon. Nagluluto ng paella. Yeah? Paella sa Spanish, you know? Spanish term for rice with Yeah, shrimp. shrimp and everything. Yeah, chorizo. Yeah. Like that. It's origin from the Spain, if you don't know, guys. Yeah? We can show you the picture. Later. Yeah, Later. we're still cooking. Paella na nilalagam. Paella! Saan po workout natin, Mars? Mars kasi, sponsor ako ng Adidas. Adidas, wow, Adidas from head to toe. Gusto yung paella mo, Mars, mukhang ano mukhang ano na yan. Mars kasi, ganyan talaga yan. Ito, galing talaga to sa recipe ng lola ko from Spain. Ah, so half Spanish ka, Mars? Yes! Wow, saan kayo sa Spain? Dun sa ano? Spain niya. Dun sa Palok. Yummers! Mars! Oh, Mars! oil check, oil check. Reality! Kanina po ang fresh niyan, Mars.
Mars! Happy birthday! Date! Tara na highlighter ni Mars, so pak na pak pa din. Si Danaya. Pati yung highlighter. Yes! Oh, oily na. Magkakalat ng fishbowl. Uy, bakit binigyan si ano? Babe, mantika. Yummers, kain na tayo. Kain tayo, yum, yum, yum. What's your ulam for today? Fish fillet! Yes, sauce. Chillin, madami meal yan. And... kita ka ba dyan? Ay, pala ko may highlighter pala na. Or oily lang talaga ako. Chillin. Pangit ka ba?